I think the rest are gone. I don't know what happened. Hello, Doc. I can't hear you, Doc. Hello? Hello, Doc. Doc, there is no audio, Doc.
Okay, mic test, murag Logitech na. Okay na, Doc. Okay na. Yeah, ni-pick up na sa Logitech pastilan. Okay, sige na, mapaspas na ko kay limited sa tong time. So anyway, as I've mentioned earlier, and then recorded na siya. So, okay. As I mentioned earlier, kaning kuan, repeated measures ANOVA, basta kana nag yung imuhang same person ang imuhang kuan, mga triplet study, mga twin study, cohort study nga the same ang ilahang feature niya, katuloni mo siya kuhaan og means. So, ang pinaka-minimum niya is 3 observations gyud kay mo nang gitawag siya repeated measures ANOVA. And then it's wala ko'y sample ani nga data, pero akong estudyante mag-simulation na siya kuan same student niya pagkahuman katulon niya i-assess ang kana bitang ang critical thinking questionnaires niya pagkahuman same good ang sample, so nana niya ko'y data ato niya nang examinon kung unsa ning repeated measures ANOVA jud. But ang kuan, let's cover right now ang concepts ng saog ang theories. So again, these are the usual studies intervention group and 2 match control groups or mga multiple measures on the same person, just like what my student now is doing. Same person, pero katulon niya kuhaon ang mean score sa critical thinking skills sa simulation nga lab. Yung pagka mga triplet studies, kay triplet sila, parehara gina sila pagkadungan ko sila pagkatao niya, pagkahuman, tulog ka grupo niya, pagkahuman kung katulunin mo i-measure ang ilahang IQ at age 1, at age 5, and at age 12. So, muna ni siya ang gamit sa kuan sa repeated measures ANOVA niya. Kung dili gani parametric ang imuhang data distribution, Friedman's ang gamiton. Kaya ang Friedman's, median man mo ay gamiton or ang interquartile range. So, grouping variables is defined by the related groups. Ang independent variable is always good na siya nga. Each time is another level of the variable. And then again, it's not actually entered into the database. And then characteristics outcomes or the dependent variable is interval or ratio. And then controversial din siya kay ngano akong mga estudyante ordinal ba yan ang mugawa sa Likert type, pero na may mga argument sa kanang mga statistician nga pwede gamiton ang Likert type niya basta kay same lang gyud ang imong population nga gigamit niya katulon nimo gi-measure ang ilahang mean score niya pagka man i-follow ka sa kon. So daghan pa ng mga controversial gyud nga mga analysis about aning mga rules aning mga kuan sa mga statistics nga pwede gamiton, but nonetheless, kinahanglan i-check yun mo ang kuan, ang distribution sa data kay mao yun ay main nga importante kayo nga dili i-violate. Pagkaman ang grouping variables could be 3 different types, and then ang dependent variable in this example is the hemoglobin A1C. Kay hemoglobin A1C ba is kuan gina siya, interval gina siya. Pwede man ganin ani mo ibutang gid og ratio siguro ng hemoglobin A1C kay naas gid siguro na yung natural 0 point ang hemoglobin A1C, pero i-consider nato na nga interval nga level ang data sa hemoglobin A1C kay balo man ta nga ang distance from one level sa hemoglobin A1C, kung 6 imong hemoglobin A1C niya ni taas og 7 ni taas og 8 kay balo jud ta nga ang distance sa 6 ug 7 parehara ug ang distance sa 7 ug 8 parehara pud. So mao na ang repeated measure. It compares the means of 3 or more related groups. Related groups, that means defined by one factor. And then parametric siya kung repeated measures. Friedman's ang kung dili normal ang distribution. Assumes nga na ay compound symmetry, and then it reports the mean of each group and then reports the standard deviation. So again, the same thing ra gyud kay ANOVA, good standard deviation ginaog mean permanently may gamitin sa analysis of variance. And then the Friedman, ang diferensya ra gyud non-parametric no assumption niya pagka median or ang interquartile range mo ay gamiton. So balik-balik ra gyud ang concept basta parametric gani means and standard deviation, non-parametric gani median og interquartile range. Yeah, so mo na sila gi-plug in ng mga values pag-calculate sa model. So skip lang sa kaning mga questions kay we're trying to save time. Repeated measures ANOVA is similar to one-way ANOVA, but
a little bit of difference here. Repeated man siya, the same person na dyan ang imuhang gi-measure. Na similarity kay tulo man ka grupo ang minimum. 3 means gyud ang imuhang kuan. Dili pwede mag-repeated measures of ANOVA niya, duha ra ka mean imong i-compare sa dependent variable. Tulo gyud, okay? Again, repeated measures ANOVA is similar to that of one-way ANOVA. Yeah, but the whole one, the addition of an extra row, which is labeled as blocks, shows the variation in the dependent variable that can be attributed to each individual in the study. Post hoc is needed again, kay 3 good. Okay, are also needed with repeated measures ANOVA to determine which of the means are different from each other. So every time na more than 3, mag-post hoc jud ta. So mo ni siya ang gawas na SPSS. Di lang kay ni nato i-emphasize kay again wala ko yung sample data set ani. So concept lang ato ang i-kuan karon niya. Kung mapaong na gani ang kuan ang kaning unsa ni kaning atong recording ang ato ang time sa Zoom, let's continue na lang next week, ha? So, and then repeated measures ANOVA table has 6 columns and 4 rows. And then the treatment variance is the variance due to the independent variable. And then the block variance is the individual variation. And then the error variance is all of the variance that cannot be explained by the treatment or the individual variation. So, lisod ni siya na to ma-visualize karon kay puro ra jud words niya. Mas ganahan kung naa jud dataset kay para ta ato ning ma-demonstrate mas dali masabtan kung naay dataset nga atong gamiton. But wala pa man jud ko kasuway aning repeated measures ANOVA. Oy, pila na ko katuig nga nagkuan research. Wa jud ko'y dataset ani. So anyway, mangita niya ta ni ato ni pangitaan before the end of this quarter. Mangita jud tag kanang actual nga dataset. Kay kanang kung dili magud actual nga dataset, mayabag akong utok kay ngano magsigi ko kuan, magsigi ko og simulate nya 8 ka oras una na ko mahuman nga kanang ma-perfect ang simulation sa data nya. Lisod ba kay na kay kuan. So mas may siguro kung actual dataset, so maghuwat ra ko ana. So the second to fourth column contains the number that are needed to compute F ratio. Gyapon ang gamiton kay F statistics man ang gamiton basta ANOVA. And then the fifth column contains the actual value of the F ratio, while the sixth column lists whether it's statistically significant. So ang sixth column, lagi po natong tanawon na gyud ang pinaka-importante. And then there is the post-hoc analysis. Ang atong checkon sa kuan sa SPSS, ang least significant test, LSD, does not adjust for multiple comparison. It carries a high risk of making a type 1 error. Kung mag-modified Bonferroni test, a more conservative with larger number of groups, but increases the risk of type 2 kung mag-SIDAC test ta atong remember kung magsigitag ka ng post-hoc parang tagaan ba tanig kuan katong unsay gusto nimo nga corrective method sa equality of the variance. So ang pinaka-famous kapon sa repeated measure ANOVA nga kung makitaan sa mga publications, modified Bonferroni may permanente gamiton, more conservative. And then threats to validity kung mag-use tag repeated measures can carry over effects. So siyempre, pag the time nga kuan ang imuhang respondent na-expose na sa measure, sa questionnaire, pagkahuman i-repeat nimo 1 week later, na kinumdum sila sa kuan, sa unsay content sa questionnaire, pagkahuman i-repeat nimo 1 month later kung tan-aw nimo kung na-retain ba gyud ang ilahang knowledge nga na-learn sa simulation. So naman dyan na carry over effects. So, mana siya gitawag threats to validity. Kaya ang imuhang respondents, mahinumdum naman sa mga question, kay katulo naman yung ipangutan na. Yeah, same questionnaire gihapon. So, mana siya example sa carry over effects. And then, ang sunod, which of that, di na tayo mag-question, di sa tayo mag-Q&A, ato nang lagtawan. So we will illustrate this test that come from a study of machines that test the hemoglobin A1C. We had 30 patients with diabetes. We tested it. We coded this patient's, the A1C values as A, B, and C. And then the dependent variable, of course, is the AB, hemoglobin A1C. And then the independent variable is the type of instrument. So, kay consistent ba yung imuhang type of instrument?
So anyway, the null hypothesis in repeated measures ANOVA is there will be no difference in the mean value of the hemoglobin A1C between the three instruments, which is right here, atong kuan type of instrument. Kinahanglan kuan naman, the same naman gid nga kuan instrument niya, katulo ni mo gibalik-balik ang kuan ang iyahang pag-test sa hemoglobin A1C level. And then the alternative hypothesis is the mean value of hemoglobin A1C will be significantly different with at least one of the instruments. So this hypothesis stems from the research question, do three different instruments to measure hemoglobin A1C return the same values? So you have one sample nga gikuhaan nimo sa blood, pagkahuman na kuan katulog nimo repeat ang ilahang A1C level kay tuluman ka kuan imuhang three different instrument man ang imong gigamit. So mo ni ang usa sa mga example sa gamit gid sa repeated measures ANOVA. One sample nya pagkahuman ang A1C imong gi-examine nya pagkahuman tulo ka buok ang imuhang kuan machine. Alpha level is 0.05 nya pagkahuman mga gapon, mga assumptions, balik-balik atong mga assumption basta ANOVA. Independent random, independence of the sample, ang atong independence of the data. Pagkahuman, three related measures of the dependent variables of same population, same sample atong ibalik-balik. And then pagkahuman, ang dependent variable is somewhat normally distributed, and then it has to be a ratio measurement scale or ang pinakakuan is our interval. But again, as I've told you, I've seen publications nga ordinal kay Likert type ang ilahang gigamit nga questionnaire pag-measure sa knowledge. So na yung mga controversy ani nga kuan, but ang ubang mga statistician, mo argue gid sila nga ordinal na ay kuan, pwede jud nimo magamit gyapon ang ordinal. Nga dili good necessarily strictly nga kinahanglan interval or ratio type ang imong data. So anyway, sa SPSS tulo ra ba ang choices? Nominal, nya pagkahuman, interval, nya scale ba ya or kuan nominal nya pagkahuman, scale, nominal and then ordinal and then scale ba ya diretso. So gi-lump in sa SPSS ang interval o ang ratio gitawag daig scale. Pagkahuman na day ordinal, di ba sa type of measure sa SPSS, sa drop down list sa kuan variable view, tulo ra ba kabuk imong choices ana? Ang imong kuan scale ra baya katong na ay yellow nga kuan symbol nya pagkahuman nominal na dayon or ordinal kung Likert type scale ang imong gigamit nya pagkahuman diretso na dayon sa kuan sa nominal. So again, pwede gud na mo na ang ubang mga researcher bisag ordinal ang ilahang data nya pagkahuman ang rule sa kaning kuan sa repeated measure ANOVA nga kinahanglan gyud scale ang measurement, which means interval or ratio type of data. But I've seen publications nga mo argue gyud ang ubang mga statisticians nga naay merit nga mogamit ka sa repeated measures ANOVA even though ang imong gigamit nga measurement, ang imong gigamit nga measure is a Likert type questionnaire nga mo produce og ordinal type of data. So there is no potential for a position or carryover effect in the study, pero di ba ginimalikayan. So mo tong gitawag nato nga high risk siya for type. What type of error na ito? Kani siya. It's a carryover effect. Threats to validity na siya sa repeated measures ANOVA. Kay makinumdum man gud ang imuhang kuan sa ordinal kung katong Likert type scale ang imong gamiton. So mao na yung mga controversial nga mga applications sa repeated measures ANOVA kay nagay threats of validity kung makahinumdum ang imuhang gipangutana, kung makamemorize na sila ba sa exam questions nga imong gibalik-balik. So mao na gitawag na threats gina siya sa validity. So naana siya mao na controversy sa kuan. Pero kung may ani na gid nga mga laboratory values, wala na siya threats to kuan internal validity kay blood man siya. Pagkahuman, so magamit ka tag stem and leaf plots
para tanaw na to ang normality of distribution. And then here, our instrument A, B, and C, nya ang mean hemoglobin A1C, nya naagi standard deviation, kaya ANOVA, good. Nya pagkahuman, repeated measures ANOVA table, tanaw na nimo dahil diretso ang katong unsa to ang meaning sa treatments, mao na siya pangitaon nimo nga ang meaning sa treatments sa repeated measure ANOVA is right here. Is the 6-column list where statistically significant, and there's the F ratio, and then ang koan na siya gitawag ang output sa SPSS na siya treatments, na siya blocks, na siya error. And then the treatment is the variance due to the independent. The block is the variance in the individual variation. And then the error variance is all of the variance that cannot be explained by the treatment or individual variations. So, ano yung mga meaning sa output sa SPSS? Right here. So the treatment is statistically significant for this case. And therefore, in short, we find that at least some of the measure of hemoglobin A1C differ significantly from each other as tested with the repeated measures ANOVA. So on further exam, the modified Bonferroni post hoc it is clear that instrument C returned significantly higher score than either of the other instrument, and that the other two instruments do not differ from each other. So, maura day na imuhang kuan. So, gamit kaini siya ang kanabitang kaning repeated measures ANOVA labi nag mangita kag sa tulo ka instrument asa may superior gid niya nga kanabang ang validity o ang reliability mo produce gid og the same result niya pagkahuman mahimo din siyang standard nga instrument for measuring hemoglobin A1C. So usa ni sa mga indications nga gigamit sa mga scientists para daghan ba mangimbento og kuan ay Becton Dickinson nga product nga mo measure hemoglobin A1C na ay GE nga machine na ay lain-lain ba different machine pareha ng mga glucometer na to lain-lain og mga brand. Ang pangutana ana kinsa sa tulo ka brand asa man dapit ang consistent ng pareha na ba sila statistically significant difference. So ano yung mga example sa kaning gamit kaayo ang kaning modeling sa repeated measures ANOVA. So that's it. That's the end of the presentation. I think I'm gonna end now. It's already almost time. So next week na lang ta mo catch up ko gamay sa ANCOVA na sa analysis of covariance next week. Okay? All right, class. Thank you very much. Thank you, Doc. Thank you kayo. And then gi-check na nako kung gusto mo kuan ang mga di na ko ihatag sa ang answers atong group test, but at least ang akong nadawat from group 1 is pretty good baya good ang tubag. So anyway, Thank you. help each other ha, help each other kay it's a good kuan. It's gamit na mong kwento kaning Zoom doc before na mag-isend sa muha kay nag-Zoom kami sa mong grupo. Conference kid me. Very conference good. Yeah. I already look at the score and then more than 90% ang kuan. Usara jud ang kuan. Ara toy usa ka statement nga akong gi-correct or di sana ako na ihatag nga kuan kay wa pa ba ni submit ang uban, but maybe ang group 1 kay mao may nag-una gamay tabangi ka ang group 2 ug ang group 3. Kay ang inyong tubag 95% Hopefully, correct. 95% correct man. So, lain-lain to inyong data set, pero kuan ba ya? Pare-pareho og concept akong gipangutana. Okay? Okay, Doc. Oh, sige. Okay, Doc. Help each other, please. Para at least kamutanan, maglumba mo pang graduate-tanan. Okay? Lagi, Doc. Oh, Doc. sige. Yes, Bye-bye. Thank you, you. Doc. Okay, take care. Okay. Bye. Bye-bye. Thank you.